heavyweight boxer. Nag-walkout sa laban isang segundo pagtunog ng bell. Ang tunay na dahilan, tiyak na iyong ikagugulat. Pag-usapan natin ang detalye mga pare koys. Welcome to Sports. Manda. Ang pagiging boksingero ay isang napakahirap na trabaho. Ngunit kung ikaw ay desidido at determinado, hindi malayo na makikilala ka sa mundo ng sports. Kaya maraming kabataan ngayon ang gustong pasukin ang profesyong ito sa tsansang sumikat at makaahon sa hirap. Sa video ito, tatalakayin natin ang boksingero na nabigyan ng magandang oportunidad pero nagdesisyong umayaw sa laban. Ang tanong bakit? Si Curtis "The Hurt" Harper ay may record na 13 wins with 9 knockouts at 5 talo. Sa mga numerong ito, masasabi nating hindi pipitsuging heavyweight boxer itong si Harper. Noong August 24, 2018, naitapat kay Harper ang up-and-coming boxer na si Effie Ajagba. Si Ajagba ay may kartadang 5 wins at lahat ay puro knockout. Kaya hindi nakakapagtakang katakutan ng 6'6 na Nigerian boxer. Sa pagitan ng dalawang boksingero, masasabi nating maganda magiging laban ng kanilang 6-rounder bout. Bukod sa mga nanonood sa loob ng Minneapolis Armory sa Minnesota, kailangan din nilang magpakitang gilas dahil ang laban ay ite-televise sa Fox Sports 1. At nang magkita na nga ang dalawang boksingero sa gitna ng ring para makinig sa instructions, mas lalong na-excite ang mga fans sa kahihinatnan ng laban. At nang tumunog na nga ang bell, imbis na harapin ni Harper si Ajagba, agad itong lumabas ng ring at nag-walkout na lubhang ikinagulat ni Ajagba. Hindi nagustuhan ng mga manonood ang ginawa ni Harper na tila ba walang naririnig at dire-diretso lang sa paglalakad papunta sa locker room. Imbis na makapanood nga naman ng magandang laban, mukhang nag-aksaya pa ng pera mga boxing fans sa loob ng Coliseum. Ngunit, ano nga ba ang nagudyo kay Harper na mag-walkout sa laban? Noong una, bali-balita na natakot daw si Harper sa 100% knockout rate ng mas batang si Ajagba. Pero, hindi nakapagtimpi si Harper kaya't inilahad niya ang tunay na dahilan ng insidente. Ayon kay Harper, hindi daw sapat ang kanyang kikitain sa laban kaya siya nag-walkout sabay hingi ng respeto. Ikita sana ng $6,000 si Harper sa laban dahil sa kanyang pag-walkout, mas lalo siyang nawala ng kita. Dagdag naman ang asawa ni Harper na si Sandra Rosenberg. Hindi alam ni Harper na ibobroadcast ang laban kaya pumayag ito sa premyo. Wala din daw silang natanggap na kontrata o agreement na may pirma mula sa fight promoter na si Leon Margules na dapat ay SOP bago ang laban. Sumagot naman ang matchmaker na si Margules at sinabing wala naman daw na inireklamo si Harper bago ang laban. Pero ayon naman kay Rick Glaser, manager ni Harper, dapat na mas mataas daw ang kikitain ng kanyang alaga dahil ite-televise nga ang bakbakan. Dahil dito, naramdaman ni Harper na niloko siya sa kontrata kaya nag-walk out. Sa interview kay Harper ng LA Times, sinabi nito na medyo nagsususpecha daw siya na parang isang setup ang laban dahil nang mag-touch glove daw sila ni Ajagba sa gitna ng ring, nakita niya ang mukha ni Margules sa tabi ni Ajagba na masayang masaya dahil hindi siya pumirma ng kontrata. Dahil sa ginawa ni Harper, ang kanyang kinabukasan bilang boksingero ay malabo na. Sa huli, ang desisyon ng referee na disqualify si Harper sa unang segundo ng laban. Naitala naman ni Ajagba ang fastest win in boxing history nang walang binibitawang suntok. Bueno, ito lamang po ang hatid ng Sportsmana sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at sa mga kumpare at kumare natin saan man sa mundo, mabuhay kayo! At kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na din para updated kayo sa mga bagong videos natin mga tol!